Sarap maging bata, nak. So kung may wish ka, kuya, ano yung wish mo? Bumili ng laruan. Hindi, yung gusto mo na, yung wish ba? Monopoly. Pwedeng toys, pwedeng healthy, Laruan. pwedeng family, pwedeng Laruan. friends. We ran so fast up the mountain as the sun fell low. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, babalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan-saan. Mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito. So make these moments last. Birthday nung panganay ko. Ising na kaya yun. Happy birthday to you. Tulog? Tulog yan. Ngay? Tulog-tulogan na eh. Happy birthday, kuya. Kanina ka pagising? Macho, gising na oh. Anong lulutin natin? Kuha na. Dali. Makapagluto na ako. Tayo, bahala ka. Yaw, bahala ka. Birthday mo naman ngayon. Isang flavor lang. May flavor po doon sa labas. Hindi, yung spicy ganyan. Hindi na ito. Ayun. Bakit pa ba naman? Oo, bago lang. Ito na lang pa. Mga ilan? Yan lahat yan. Happy birthday mo na. Happy birthday. Come to the water where you will find peace. Take a step into the river and get down on your knees. Come to the mountain. Take it in the view. Sabihin, You will find the life is dapat yung shellfish greater than you knew. Through the storm, I will hold you, keep you. Nalutuan natin ng canton. Favorite canton. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Anong oras ka nagising, kuya? 4. Sabi na nga ba, gising na eh. Kasi nakita ko nag-ilaw yung ano mo eh. Cellphone. Ito lang. Pwede na kasi dada. Picture. Macho, tago-tago pa eh. Kaya magluluto na ako. Favorite mo. But life can be furious. Ayaw pa and video things pa natin. can go wrong. You go. Better off tomorrow, but who knows if we get joy or sorrow. Stay true to that fire in your heart and your soul. Nabutas Don't pa. quench your desiring what you can't control. We fly. Try so hard to get there, and we might be lost, but not forever. There's things in life you simply need to know. Kuya, aning lahat to, no? Like sun and rain and trust and letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering before you make it safely to the end, the end, the end. Don't say you're ridiculous, you're not even close. Don't wish for indifference, you're not one
of those. We fall, but we always rise up through it all. We get a little wiser. Yan mo na, powder mo na. There's things in life you simply need to know. But sun and rain and trust and letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering before you make it safely to the end. Cut mo siya buo. Para mabilis. Diba? Ngayon, para hindi ka na mahirapan, diretso mo na dito yung kalat mo. Hindi, ito nga maggupit. Maliit lang yan. Sakaya mo. Eh, butas pala. Butas pala to. Diretso mo dito. Pag ginapit mo, diretso malaki. Hindi, minsan may mga powder sa ano po eh. Hindi, ang technique niyang ganito. Pakita ko sa'yo. You're playing your cards with your queen of hearts. When everyone folds, your fork still holds. Tapos dito nga pala You're ito. placing your bet, Hindi, ano showing lang no muna. regret. Ano? Close your Ganito yan. eyes to Di ba, ano hide ba? your lies, roll the Pag ganun dice. yun. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules. Tatlong oil nga pala na gamit lang. Mix mo na ngayon. Sarap po. Yummy! Ano ba dyan? Sarap? Okay, halika na. Ay, magluluto pa ako ng ulam ko. Wait lang. Excuse me. Yan, sarap po. Okay. Wait lang kuya, lutuin ko lang ano ko ha. Prepare nyo na yung mga plato tsaka kutsara. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help you. Alam mo ba kayo kung nasa ka pinanganak? Gabi? Gabi. Si Macho madaling araw ko. Bakit? Madaling araw ko nung labas ni mami. So, kuya, binata ka na. Ikaw na magkuya ka na ha, kuya. So, ano yung dapat mong gawin, gagawin mo na. Pag 18 na ako, Eh di adult ka na. Yung age ka na nun. Your right of age, pwede ka na magtrabaho. right of age yun na. 18. 18, nakala ko 21. 18. Hindi ka na minor nun. Liable ka na sa lahat. So, edi pag 20 ako, doon lang si Macho pwede mag-apply ng trabaho. Liable ka na lahat, so dapat nang maging careful ka. Pero ngayon 13 ka pa lang, enjoy mo pa kasi nasa stage ka pa ng pagiging teenager. Kaya 13, di ba? Ay, 18, grade 12 na ako nun. Enjoy nyo lang. Kasi pag tumanda na kayo, mabilis ng panahon. Habang bata pa kayo, enjoy nyo lang kung ano yung mga ginagawa nyo. Huwag nyo mag-pressure. Tama, Cho? Tama? Yan, yung kaka-cellphone na yan, okay lang yan. Kahit kumakain, okay lang yan.
Basta importante, kumakain. Pero wala mo na mag-girlfriend ha. Aral mo na ha. Pwede yung crush lang, pero sabihin nyo sa amin para ilalan na. Meron ba? Meron? Macho. Meron ba, Macho? Ano? Umiyak siya nung binanggit niya eh. Hindi, okay lang yan. Yung ngayon, habang bata pa, enjoy nyo lang muna. Kasi pag nagtanda na kayo, wala na, mabilis na yung panahon. May picture ako ng kuya eh. Yan. Macho, pasaway ka talaga. Ano kayo? Higilim mo na nga yan. Dati nung nag-birthday. Dilin mo nga yan, Macho. Dati nung nag-birthday. Ayun! Kaya nung nag-birthday ako, ano lang. Nakanda ko lang isang juice na pansin. O gusto niya tapansin tapos isang juice. Ayan. Sabi niya, okay lang naman. Okay daw sa kanya. Tsaka hindi pa uso noon yung ano, yung pupunta ng mall. Kasi pag natatanda ko na pag nag-birthday ako lang naiiwan sa bahay ng isa eh. Kasi nga, di ba, wala naman yung parents ko. Nasaan ba sila? Wala, broken family kami na. Ay, hindi nyo ba alam? Hindi, kala ko, divorce ba yun? Or Not divorce. Broken family, it's nagkaroon lang na sila ng problema. So, hindi na na-handle. Hanggang sa yun, lumaki na lang ako na wala sila sa isa't isa, sa tabi ganun. Kaya maswerte ko ngayon dahil nandito ako, di si Mami. Diba? Hindi yung kapatid mo. Para kang ano yung ganun ng ganun. motor? Oo, yung brum brum. Sarap maging bata, nak. So kung may wish ka, kuya, ano yung wish mo? Bumili ng laruan. Hindi. Hindi, yung gusto mo na, yung wish ba? Monopoly. Pwedeng Monopoly. pwedeng toys, pwedeng healthy, Laruan. pwedeng family, pwedeng Laruan. friends. So, pwede kahit alin, anong wish mo? Sabi sa amin. Wala pa ako naisip eh. Wala pa naisip. Pero nga, anong gusto mong gawin lang nung 13 ka na? Puro mga ano lang eh, study o yung mga... Study, tsaka playing. Okay lang yun. Playing. Ikaw sa That's laruan. good. Ikaw, ganun din. Babagsak ako. Babagsak ako. Hindi, sige na, wala yun. Wow!